Ang mga Scout Rangers, na kilala bilang 1st Scout Ranger Regiment, ay isang unit ng Philippine Army na dalubhasa sa anti-guerrilla jungle warfare, raids, ambush, close quarter combat, urban warfare, at sabotage. Sila ang inatasan ng nooy Pangulong Joseph Ejercito Estrada para pangunahan ang mga pag-atake sa kampo ng mga MILF sa Maguindanao, katuwang ang Philippine Marines. Ikapitong araw ng kaguluhan sa Maguindanao ay naghahanda ang tropa ng Scout Rangers para sa jump-off papunta sa battlefield. Ang giyera ay madugo at mapangwasak na nagre-resulta ng pagdami ng mga casualties at paglilisan ng mga mamamayan na naiipit sa labanan. Sa digmaan, walang sino man ang nananalo. Ang buong bansa ay natatalo sa pagkalubog ng komunidad, sa kahirapan at kaguluhan. Nag-umpisang maglakbay ang mga Scout Ranger ng madaling araw at hindi na nila nagawa pang kumain ng almusal. Napakahalaga ng bawat oras kung kinakailangan kumilos, dapat lahat ay kumilos. Maingat ang kanilang bawat paghakbang. Tumawid sila sa mga pampang at nilampasan nila ang mga konkretong bangker. Kailangang malinis ng pangkat ang bawat dinadaraan ng kuta at maingat nilang tinatanggal ang mga landmines at improvised explosive devices. Walang silid ng pagkakamali sa battlefield. Kung hindi maging maingat ang bawat kilos, ay tiyak ang kamatayan. May koordinasyon ang bawat pangkat ng Scout Rangers. Kapag ang isang team ay kumilos, ang ibang team naman ay sinisecure ang mga naunang gumalaw. Sa bawat pagsulong ay nalalapit ang panganib at kapahamakan ng tropa, hanggang sa marating nila ang burol. 11:30 AM at nakasalubong nila ang isang pangkat ng Scout Ranger na pinamumunuan ni Venancio Tagsip Jr. at nakahanda na sa paglaban. Sumisinya sila na nakikita na nila ang kalaban. Agad na pumosisyon sa unahan ang pinuno ng pangkat bilang standard operating procedure ng Scout Ranger Commanders. To always lead from the front and be in the thick of the action when shit hit the fan. Natatanaw na nila ang kalaban at agad na nakaready sa fighting formation at napansin sila ng mga ito. Tumaas ang tensyon at ito na ang madugong laban na magaganap sa ilang sandali. Hindi nag-aksaya ang ground commander sa pagbigay ng mando. Agad na suminyas na kumilos na ang tropa into combat positions. Ang Scout Ranger ay nag-training sa mga combat maneuvers na mabilis at tahimik at walang ingay kahit kunting kaluskos. Ang bawat tropa ay nakahanda na sa pag-atake at pagdipinsa. Ang mga radyoman ay abala rin sa pagbibigay ng mga impormasyon sa iba pang pangkat. Ang mga elite unit ng Marines ay nasa kabilang side ng labanan na handang tumulong sa kanila. Namataan ng mga kawal ang halos 80 BIAF fighters sa layo na 200 meters at nakahanda na sa kanilang pagdating. Handa na silang ratartin anumang oras. Sa pamamagitan ng mga halaman at puno ng niyog, ang mga tropa ng pamahalaan ay nakakubli. Nagmamaniobra sila sa pagsulong sa pamamagitan ng pagpapalipat-lipat sa bawat puno ng niyog at sinasalubong din sila ng kalaban. Kamatayan at pagkawasak ay nakaambang magaganap. Inihanda na ang kanilang mga sandata para sa madugong laban. Ang mga Scout Ranger ay nakadapa at nagkukubli at nakahanda ng kalabitin ang mga gatilyo. Sila ay bihasa sa opensiba kumpara sa pagdidipinsa. Ang kalaban ay umaabante na rin papunta sa mga nakahanda ng Scout Rangers. Wala nang atrasan at maaaring isa sa kanila ay bumagsak sa lugar na kanilang kinatatayuan. Ang oras ay hindi na maibabalik pa. 50 metro na lang ang agwat ng mga rebelde sa kanilang kinaposisyonan at suminyas na ang ground commander para magpaputok. Naganap na ang palitan ng putok. Walang ibang maririnig kundi ang pagputok ng mga baril, pagsabog ng granada, sigawan at pagtangi sa bawat kampo. Maririnig ang mga rebelde na sumisigaw na, "Allahu Akbar! Allahu Akbar!" habang patuloy na nagpapapaputok. Dihado sa bilang ang tropa ng pamahalaan at ang mga rebelde ay brutal fighters. At alam ng ground commander, wala silang laban sa sagupaan. Ganun pa man,
Ipinakita niya sa kanyang mga tauhan ang tapang at lakas ng loob para pamunuan sila. Walang lugar ang awa sa naganap na bakbakan. Makalipas ang 10 minutong putukan, tinamaan ang isang radyoman na si Ranger Rodolfo Papillera Jr. Nakita ito ng ground commander. Kung paano dumaloy ang luha sa mga mata nito. Matindi ang tama at nilalabanan ang sakit. Ang mga sniper ng kalaban at machine gunner ay patuloy na rumaratrat sa posisyon ng mga sundalo. Kaya sinabihan niya ang radyoman na lumipat sa kanan dahil pinapaulanan ito ng bala ng mga rebelde. Sinubukan ng radyoman na kumilos para lumipat sa ibang posisyon pero hindi niya magawa. Sumisigaw siya ng, "Hindi ako makagalaw. Sa likod ako tinamaan, sir." Hindi maipagkaila na malala ang natamong sugat ng radyoman. Pilit na pinalalakas nito ang kanyang loob hanggang sa tamaan na rin ng bala sa kaliwang bahagi ng balikat ang ground commander. Binaliwala niya ito at nag-focus sa labanan. Pero nararamdaman niya ang hapdi at sakit ng natamong sugat at dumaloy na ang kanyang mga dugo. Pero nagawa pa rin niya makapag-utos kaagad sa kanyang mga tauhan na magipagpalitan ng putok sa mga papalapit na kalaban. Bago tayo magpatuloy at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe at i-comment na din ang mga kwento o istorya na nais ninyong aking i-upload. Dito lang yan sa El Profesor. Kahit sugatan, ay patuloy na nagbibigay ng updates ang pinuno ng pangkat sa kanilang batalyon commander na si Lieutenant Colonel Cobalyes at kay First Lieutenant De Anton, ang kanilang company commander. At pinabatid niya sa mga ito ang hirap ng kanilang kalagayan dahil sa siya ay sugatan at parang pinapaubaya na niya sa kanyang mga tauhan ang laban. Sinikap ng ground commander na kunin ang radio handset sa kanyang sugatang radyoman nang bigla itong paputukan ng sniper. Tinamaan ng bala sa kabilang bahagi ng ulo ang radyoman. Ang utak at dugo nito ay tumalsik sa kanyang mukha. Nakakakilabot tingnan ang pagkawasak ng bungo nito na punong-puno ng dugo. Alam ng ground commander na agad itong namatay pagkatapos tamaan sa ulo. Kahit nakadilat pa ang mga mata nito. Halos hindi nito kayang tingnan ang kanyang tauhan. Isa itong mabuting sundalo. Wala siyang problema dito. Disiplinado at masigasig ang sundalong ito. At handang tumulong sa anumang oras. Noong May 14 ang kaarawan ng radyoman sa edad na 24. Isa siyang mabuting kabadis ng ground commander. Nagpatuloy ang bakbakan na nagmumula sa iba't ibang panig. Pinaulanan ng bala ang ground commander at pinipilit siyang sakluluhan ng kanyang mga tauhan. Sa kasamaang palad, sa tuwing lalapitan siya ng kanyang mga tauhan ay niraratratan ito ng mga kalaban at lalong dumami ang nalalaga sa kanilang pangkat. Batid kasi ng mga rebelde na may sugatang opisyalis ng Scout Ranger na pilit nire-rescue ng kanyang mga tauhan. Kaya sa tuwing gumagalaw ang mga sundalo ay niraratrat ang mga ito. Wala nang nagawa ang opisyalis kundi ang magdasal para sa kanyang kaligtasan habang patuloy na nagpapapaputok. Batid niya na hindi siya hahayaan ang mga kalaban na mamatay ng ganun na lamang. Tila kailangan pa nila itong pahirapan at walang awa nilang gagawin iyon. Halos nawala na ng pag-asa ang kanyang mga tauhan para iligtas siya mula sa pagkaipit sa sentro ng labanan. Tanggap na niya ang kanyang kapalaran at naghihintay na lamang ng final bullet na magwawakas sa kanyang buhay. Handa na siya para rito. Alam niyang ito ay magandang laban na ginawa na niya ang lahat ng kanyang makakaya. He would die with his boots on and with honor. Isinuko na niya ang lahat sa Panginoon at naalala niya sa mga pagkakataong iyon ang kanyang mag-ina. Iniimagine niya ang kanyang anak na tinatawag siyang Papa habang nagipaghabulan rito at nasasabik rin siya sa kanyang asawa na siyang mabuting ina at asawa para sa kanilang mag-ama. Dumaloy ang kanyang mga luha at umaasa na siya ay makakalabas pa sa sitwasyong iyon. Halos mawalan siya ng malay nang makita niya ang isa niyang tauhan na dinakma siya sa kanyang likod at walang takot na hinila papalabas sa kill zone. Hindi sila tumigil na iligtas ito sa bingit ng kamatayan.
napakatapang ng mga ito. Gumapang sila hanggang sa makalabas sa enemy kill zone. Pagkatapos ng 6 na oras ng sakit at pagkaubos ng dugo, naisakay na siya sa isang UHS-1 helicopter at lumipad na sila palayo. Sa kanyang paanan, nandoon din ang kanyang 2 tauhan na patay na at ganoon din ang mga sugatan. Makalipas ang ilang oras ay natapos din ang bakbakan at tumakas ang mga rebelde. Nakubkob ng mga sundalo ang kanilang kampo, pati na ang Camp Abu Bakar ay tuluyan ng bumagsak sa kamay ng pamahalaan. At naging matagumpay ang kanilang opensiba sa utos ng Pangulong Joseph Estrada. Marami ang nasawi sa naturang bakbakan dahil sa magkakaiba ang paniniwala, kultura at relihiyon. Ang talo dito ay ang mga civilian na naiipit sa bakbakan. Pati ang kanilang kinabukasan ay nangangambang malalagay sa peligro.